Welcome to my Lee's Tech channel. So, nandito naman tayo for another video. Mag-unbox tayo, guys, ng brand new smartphone. Yes, at ito yung bagong labas ng Realme Philippines. This is Realme 5 Pro. Ayan, guys, nandito nga siya. Ito yung box niya. And I'm so excited to unbox this one and to share to you its brief specification and its sample cameras. And magbibigay din ako ng full review about this soon. So, abangan nyo rin yan, guys. And I am also hoping that you will watch this video till the end kasi may importante din akong announcement. So, without talking too much, techies, let's unbox this now. Ayun na, guys, as we open this box, makita nyo agad itong small or mini box na nagsasabing, "Hey, welcome to Realme family." And as we open this, makita natin ang kanyang laman. Meron siyang free jelly case and meron din siyang warranty card and quick guide. And ayan na. So, as we take this off, nandito na nga yung unit. And ayan, iset aside muna natin to, guys, so that we can see its other accessories. Wow, meron tayong Vogue charger. Ayan, ito yung wall adapter niya and color yellow din yung kanyang sa inside nito. And nandito din ang kanilang cable. Ayan, Vogue cable. And sa ilalim is makikita nyo ang kanyang pin ejector. So far, wala nang iba accessories na makita mo sa box na to. So, ayun na, guys. Bubuksan na natin o titingnan na natin yung unit itself. Napaka-exciting nito, guys, kasi napakaganda naman talaga ng design niya sa picture. So, tingnan natin kung maganda din siya sa actual. So, nandito na nga yung unit, guys. Excited na akong itanggalin itong cover niya. Ayan, nandito na nga siya. And as we take this cover, ayan, napakaganda. Ma-appreciate mo yung design ng likod niya, guys. And by the way, they call it crystal design. And napakaganda din yung reflection niya. Playful siya, guys. And napaka-premium talaga. Maganda. Actually, pang trendy yung design niya sa likod. And I like its metallic frame. Sa right side naman niya, guys, makikita mo yung power button. And dito na side is makikita mo yung volume rockers and yung SIM card tray. And sa upper part naman is may microphone tayo. And sa lower part is nandito yung speaker. And nandito yung charging port and microphone and yung earphone jack. And maganda siya, guys. In fairness, yung design talaga niya sa likod. And meron na siyang 48 AI quad camera. And yung fingerprint niya is ganun pa rin, circular. Hindi siya masyadong mabigat din. And maganda yung grip niya sa hand. So, tingnan natin yung screen display niya kung maganda din ba. Slim lang yung bezels niya and nandito nga yung dewdrop design. And napakaganda ng screen display nila kasi Full HD Plus na din to, guys. And as you can see there, even sa kanilang icons is magaganda din. Hindi masyadong cartooned and soft touch talaga. In fairness naman sa kanila, ayan. So, impressive yung screen display nila, guys. I hope you guys can appreciate its design there sa screen. Ayan, makita niyo naman. I like its holographic design. And, ayun. Ang maganda din dito, guys, is meron siyang Corning Gorilla Glass 3 Plus protection. So, hindi siya basta-basta mo scratch. And, meron siyang 6.3 inches screen display. Malaki-laki na din yan. And, as what I have said a while ago, Full HD Plus resolution, screen resolution, 2340 by 1080p. And, ayun, meron siyang malaking RAM and ROM. Actually, this one, meron siyang 8GB RAM and 128GB internal storage. Napakalaki na nun. And this smartphone, guys, is also powered by Qualcomm Snapdragon 712. And yung nakagandahan din sa kanya, guys, is pagdating sa battery, hindi din siya nagpapatalo. Meron siyang 4,035 mAh battery capacity and Vogue charge na din siya. So, mabilis na din siyang mag-charge. Ayan, yun yung maganda sa kanya. Hindi talaga nila tinipid yung specification nito. And excited na excited ako. Of course, i-test yung camera niya since meron nga siyang 48MP AI quad camera. And as you can see sa front, guys, meron siyang 16MP. Then sa likod, ayan, nandito yung 48MP next to it. Nandito yung kanilang 8 megapixel for the wide angle, 2 megapixel for the macro lens, and 2 megapixel for the portrait mode. So, sa front cam, guys, makikita nyo dyan ang sample shots ko. Gumamit ako ng AI beautification nila and sobrang ganda, guys. Kasi hindi siya ganun ka-exaggerated. And pwede mo rin siya i-adjust actually kung ayaw mo ng AI or kung ayaw mo ng sobrang filter. So, ma-adjust mo siya, guys. And sobrang ganda. Yes, napaka-clear.
And hindi siya ganun ka-saturated, hindi din ganun ka-over yung vibrance. Sakto lang. Sakto lang yung timpla niya, guys. And yung kanyang sharpness, sakto lang din. And what I like about it, guys, is yung natural camera niya is natural talaga yung impact sa'yo. Hindi yung filtered na filtered din. So, sa natural cam, makikita mong sobrang clear. Kahit i-zoom in mo pa yan, guys, just like this one. I hope you can see it there. Kahit i-zoom in mo yan, guys, makikita mo talaga yung nunal ko. Ayan. Makikita mo yung mga blemishes. Ganon siya kaganda yung pixel density ng smartphone na to. Ayan. Napakaganda! Impressive! Yes, gusto ko yung front niya. Front cam. Hi guys! Ito yung front camera ng Realme 5 Pro. And maganda talaga siya, guys. Kasi hindi siya exaggerated. Makikita mong natural lang yung kuha ng camera. And clear talaga siya, guys. Yes. Pwede na to for vlogging. Sa mga mahilig mag-vlog dyan na cellphone or smartphone lang yung kaya bilhin. I think it's good for you guys. Kasi napakaganda niya sa vlogging. As in, malinaw. And ang ganda din ng audio quality niya. Ayan. So, ang nakagandahan dito is, bago ka mag-start ng video, pwede ka mamili ng filter mo. Ayan, katulad nito, may pinili akong filter para sa video quality niya. And, ayan. Parang fresh na fresh lang yung aura niya. Aura! Ayan na guys. So, napakaganda ng video quality niya. Wala akong masabi. Ayan. So, perfect. And sa rear cam, ipapakita ko dyan sa inyo yung mga sample shots ko. Napaka-elegant na kuha niya. Good for social media uploads. Makikita nyo naman dyan sa mga sample shots kong sobrang clear. Detailed talaga lahat. Kahit zoom in mo yan, maganda pa rin yung kuha. And ma-appreciate mo bawat angulo ng image. Maganda. And hindi siya saturated din. Hindi exaggerated yung kulay. Yung vibrance niya sakto lang. Yung sharpness sakto lang din yung timpla. Sobrang bet ko yung performance level ng rear cam nila, guys. Kasi hindi ganun ka-OA yung kalalabasan. So, makikita mo talagang pinag-isipan yung pagkagawa ng kanilang cameras, no? And makikita mo talagang nag-work yung 4 na AI cameras. Makita mong meron silang blur, meron silang clear shots talaga, wide angle. Ayan. So, impressive! Yes, na-impress ako sa kanilang rear cam performance and sa kanilang front cam. And ayan, super excited ako guys for the full review. Gagawa tayo ng charging, gaming, gagawa tayo ng draining, yung battery niya, yung Antutu benchmark niya. Gagawa tayo soon ng full review nito. And of course, sa mga features pa niya na hindi pa natin alam, gagawa din tayo dun. So abangan niyo yan, yung upcoming reviews pa natin guys. And sa upcoming smartphone din na Realme 5. Mag-review din tayo yan soon. So, abangan nyo rin yun sa channel na to. So, ayan na. So far, yun lang muna sa ngayon. Ibibigay kong teaser or should I say idea about this smartphone. Unboxing lang muna and konting discussion about sa kanyang specification. So, alam ko, excited na rin kayo. Same as me, excited na akong malaman din ang presyo nito kasi wala pa silang official price ng Realme 5 Pro. Anyway, mag-a-announce din sila. And of course, ipapaalam ko yun sa inyo yung official price ng Realme 5 Pro. Well, sa akin naman siguro, feeling ko hindi naman ganun kamahal talaga to. Kasi alam nyo naman ang Realme Philippines, guys. As much as possible, gawin talaga nila yung friendly or budget-friendly talaga yung mga smartphones nila. Ganun naman talaga yung goal nila eh. Smartphone for all Filipino. 'Di ba? Kasi yung mga smartphone nila is ginawa nila to para sa atin. Lalo na napaka-importante sa atin yung mga budget-friendly smartphone na may hanip na specification. So, feeling ko, hindi to gaano kamahal talaga. And, alam niyo naman yan ng Realme Philippines. Generous lang talaga sila pagdating sa specification. Pero sa prices na kanilang mga units, hindi sila ganoon kamahal talaga, guys. So, abangan natin yan soon. Magbibigay naman tayo ng prices nito. So, ayan lang. I hope you guys enjoyed this video and unboxing. And please leave a comment if you have. Don't forget to like this video, share to your friends, subscribe to my YouTube channel. By the way, sa sinabi ko important announcement, guys, mag-giveaway ako ng 2 smartphone, headphones, and speaker, guys. Abangan nyo yung giveaway ko. Kasi malapit na tayo mag 150k subscribers. So, sobrang bilis. Thank you so much, techies. Darating na yan. Gagawa ko ng separate video for that. So, yun na muna sa ngayon. Thank you so much for everyone for watching this video. And see you again till my next reviews. Marami pa tayong upcoming reviews, guys. Abangan nyo yun sa channel na to. Thank you, everyone, and bye!